Labi ug ang tanan nga nagkalain-lain nga mga daotang unang-una ug kung mahaluna paunta sa akong konsensya ang usa lamang katunog ug dili magpahulay kanako hangtod nga mag-usab ako sa kinabuhi dili na ako buot Dios ko ining kalibutan ug purong-puro nga bulak kundili sa mga tunog nga milapos sa imong santos uyamot nga inahan ug inahan ko manusab nga maluluyon uyamot tugutan mo ang kalag ni Arnold sa purgatorio sa korona nga dili malaya sa Maya. Amen. Abahan mo na sa langit pagdaigo na mo imong ngalan. Umabot ka na mo imong gingarihan matuman yung pagbuti na sa yuta mayon sa langit. Pasaylo kami sa mga sala niyo, napasaylo kami ng kasalanan namin. Hindi mo kami itugyan sa panulay ni Muno, alo sa kami sa mga dautan. Magimay. Ato dito te, ayaw dito. Ayaw sa gawa. Paano na lang? Paano na ako? Ginibayo. Last na mong uban. Hindi na siya makalimot na invite ko na birthday, fiesta. Sa glayo man ko. Hindi na siya kalimot ng invite. Diyan may kinalimutan na eh. Mapot ko sa amo. Hindi lang siya kalimutan. Invite ko siya. Nagmahiragot. Basta mag-apok naman may. Awal ko bisa ka ng laan. Ako dyan ma-share nga katong ligang-tugang nga. Na broken hearted ko. Si Juju na ano na inaho. Nagatambag siya na ako nga. Anang laban ng tostong life. Kay gay rap sa biyan dyan sa laki. Sigog hila ka tunga times. Napo siya napasig tambang ko ng watchung ko magdahong nga. Magingana siya yan ang buhaton kay. Manambag siya na mutambag siya na Grade 4. Yani may makarelate ko karong panahon na nga.
na nasa mga may edad na sigang. Pero sa grade 4 paniganggang, ato sila si Ipang o si JC, suod doon sila kaadyo. Ano doon ang makapandoon ko ni Ana nga, arang na doon nilang suora. Sila dito ng ulo. Mapangita ito na hain ng usa. Kung namawa nilang usa, marag mapangita doon, mag-usawa naman si hanan na sila ka. Suod. Pag-egno ni JC, ay mag-away, pero magkauli ay Ganun dyan, patabalan kayo. Ibo ko yung porta rin. kaping init na. Huwag mo yung porta. Yung kanggang mani ko. Mani. Porta ko porta, mani. Init ka. Bawas kaya. Salamat kang nabuhol sa imong pagkasakit. Nabalaka. Ito naman pwede. Muna Teo. Kasi Usay mo, usay nakaton, usay mo nakatonan niya. Nangariban. Sige pa. Sige pa. Gang, salamat sa... Trabaho diri sa ilang, diri sa Iras. Nag-isulti na nga. Sige pa. Idol mo microphone. Gang, salamat ka Gang sa mga... Isa pa. Adyo sa hilak. Naminaw ito siya? Na, chat na gani. Chat siya na nga, salamat ka sa panuliya. Ina, ikaw din akong inspirasyon gang. Ina, salamat ka Gang sa mga kaadyo nimo. Awa. Oo. May gabi. Kaya mo yan, te. Kaya mo yan, te. Madong gabi na itong tanan. May gabi po. Pero di na sana ako magsalita kay para di ko kaya talaga. Di ko kaya mawala si Ganggang. Ang dami namin pinagsamahan kung saan ako, nandoon si Ganggang. Tapos itong mga ilang araw, si Ganggang nasa amin lagi. Nasa amin lagi si Ganggang. Parang naramdaman namin na iba siya. Kasi pasok sa loob, punta sa kusina, sa kwarto ni tatay, sa kwarto, tapos atisbud. Tapos naog naman si yun, natapos yun mga ilang balik naman sa amo, ganun pa din. Tapos itong huli, hindi pa, bago mag-Martis, sabi sa akin, tapos na kami kumain, nakapunan, sabi niya, alika, mag-antay ko, magpahangin-hangin tayo. Ang sabi ko, saan naman tayo pupunta? Sabi niya, dyan lang mag-ikot-ikot tayo. Sige, sakay na ko sa kanya. Tapos, nakiramdam ako, adong slaray, diri Pero pagdating sa diha sa may kanto ng Naray at Masagay, ingliko balik. Tapos, tinatanong ko si Gang, ano ba taga ang problema mo? Ikaw, di ka taga nagsabi sa akin kung anong problema mo.